Welcome sa Panlasang Pinoy! Ngayon ay magluluto tayo ng chicken lumpia. At ito yung mga ingredients na gagamitin natin. Ground chicken o giniling na manok. Kailangan din natin ng carrot, ito yung minced carrot. Ng sibuyas na hiniwa lang din ng malilit na piraso. Isang pirasong itlog. Ground black pepper. At ng Knorr Savourich. Ito yung chicken na liquid seasoning. At ang gamit ko ay 16 gram na sachet. At kailangan din natin gumamit ng mantika. Ito yung kumpletong listahan ng mga ingredients na kailangan natin sa pagluto ng chicken lumpia. Kung handa na kayo, umpisa na natin. Simple lang ang kailangan natin gawin. Pagsasamahin lang natin lahat ng filling ingredients. Ito yung minced na sibuyas. Ang gamit ko ay dilaw na sibuyas. At para mas pinong-pino, pwede kayong gumamit ng food processor para hindi rin kayo mahirapang maghiwa. Ito naman yung minced na carrot. Ganon din ang ginawa ko. Ginamitan ko rin ito ng food processor. Mas hindi nakakapagod kumpara sa mano-manong paghiwa ng maliliit, di ba? Maglalagay din tayo dito ng ground black pepper. Yan, simpleng-simple lang. At magkakrak din ako ng isang perasong itlog. Pagkalagay natin ng itlog, haluin lang natin itong mabuti. Siguraduhin lang natin yung mga ingredients na nandito sa ating bowl ay bahagyang nahalo. At ilalagay na natin yung ating Knorr Savourich na chicken liquid seasoning. Simpleng-simple lang. Buksan lang natin, pipilasin lang natin yung dulo at idiretso na natin dito sa ating mixture. Alam nyo, nung una ko nasubukan gamitin itong produkto na to sa paggawa ng lumpia, sobrang natuwa ako. Dahil nga pinapasimple nito yung lumpia, no? Hindi na natin kailangan maglagay ng napakaraming seasonings pa. Yan. So, ito yung pangalawang pakete o pangalawang sachet. Ito lang yung kailangan natin. At malalaman ninyo kapag sinubukan nyo itong recipe na to kung ano yung sinasabi ko. Dahil nga talagang malasang-malasa na to. Nandiyan na lahat halos ng lasa. Haluin lang nating mabuti. At sa pagkakataon na to, siguraduhin na natin na nahalo mabuti lahat ng mga ingredients. Dahil ang susunod natin gagawin ay ibabalot na natin ito sa lumpia wrapper. At yan, ready na itong mixture natin. Pwede na nating ibalot. I-ready na natin yung kailangan sa pagbalot. Ito na yung lumpia wrapper. At magsuscoop lang tayo ng ating ground chicken mixture. Kukuha ko ng mga 1 to 1.5 tablespoons na mixture. Yan, ilagay lang natin dito sa wrapper. Ifo-fold natin yung dulo ng wrapper, tama lang para makover yung nilagay natin na mixture. At ifo-fold natin yung sides para naman masecure yung ating chicken na mixture dito sa loob. At iro-roll lang natin ito. At siguraduhin natin habang niro-roll, nag-a-apply tayo ng konting pressure para maging intact yung wrapper pati na rin yung filling. Para siksik na siksik. Ayan, at naglagay din ako ng tubig dun sa tip ng wrapper para naman dumikit ito. Gagawin natin yung same step isa pa. At importante yung paglagay ng tubig dahil ayaw natin na magbubukas yung ating lumpia wrapper habang piniprito. I-ready natin ulit itong ating panibagong lumpia wrapper. At gawin natin yung ginawa ko kanina. Mag-scoop ulit tayo ng mixture. Ilagay natin dito sa ibabaw ng wrapper. Dating gawi. I-fold ulit natin. Sakto lang para makover ang wrapper. Left and right naman na fold para ma-secure yung filling. At i-roll na natin. At kukuha din tayo ng tubig. Yan, para i-secure na natin yung wrapper. At ready na to. Simpleng-simple at kayang-kaya nito sigurado. Basta ituloy lang natin itong same steps na ginawa natin hanggang sa maubos na yung ground chicken na mixture. At pwede na natin itong i-deep fry. So ready na to. At ifa-fry natin ito, i-deep fry natin per batch. So nagpainit lang ako ng mantika. Mas maraming mantika, mas maganda. At once na mainit na yung mantika, nasa mga 260 to 280 degrees Fahrenheit. So hindi mainit na mainit para nang sa ganun hindi kagad masunog yung labas ng lumpia. Kaya natin ayaw na mainit at hindi masunog yung labas kasi kailangan nating iluto pa yung chicken sa loob dahil hilaw yan, diba?
Ayaw natin na mag-brown kagad yung wrapper, pagkatapos yung manok naman medyo hilaw pa sa loob. Kaya niluluto natin ito under low to medium heat ng medyo may katagalan, 8 minutes. At habang piniprito, pwede rin natin itong bali-baliktarin nang sa ganun ay maging balanse yung kulay. At base sa timer ko, nasa 7 minutes and 35 seconds na. So yan, konti na lang, 8 minutes, diba? So, halos luto na to. Balibalik na rin lang natin kung kailangan at i-ready na rin natin yung paglalagyan. Ang ginagawa ko dito, nilalagay ko to sa isang lalagyan na merong paper towel at mas maganda kung iaayos natin itong lumpiang Shanghai nang nakatayo. Kaya naman sa pagkakataon na to, ang gamit ko ay yung loaf pan. Ito yung ginagamit natin sa pang-bake ng banana cake. Yan, nilagyan ko lang ng paper towel. So yan, makikita niyo yung paper towel. Nang sa ganun, ma-absorb kagad ng paper towel yung mantika. So kunin na natin yung ating lumpia isa-isa at ilagay na natin dito sa ating lalagyan. At itutuloy na natin yung pagluto ng ibang batches pa hanggang sa maubos na natin maiprito yung lumpia. At once na maprito na natin lahat ng lumpia, ilipat lang natin ito sa isang plato, sa isang serving plate at iserve na natin kasama ang paborito nating sausawan. Ito na, ang ating chicken lumpia. Tara, kain na tayo!